Isa pong masayang umaga sa inyong lahat mga kaibigan. Narito po muli ang inyong palatuntunang Adventist Med Facebook Live na hatid po sa inyo ng Adventist Medical Center Manila at syempre ng ating Lifestyle Medicine Department. Ngayon nga po ay araw na ng Huwebes. Tayo ay nagpapasalamat sapagkat bukas ay isang holiday. No? At, pero patuloy pa rin tayo. Meron pa rin po tayo bukas dito sa ating sinusubaybayan ninyong araw-araw tuwing alas 10 ng umaga. Okay? Ngayon pong oras na ito, kaya bago tayo magpatuloy sa isang magandang talakayan, napakahalagang talakayan, tayo po muna ay manalangin. Mahal naming Panginoon, marami pong salamat sa inyong patuloy na pagbibigay sa amin ng buhay at kalakasan na aming nagagamit sa aming patuloy na paglilingkod at paghihintay sa inyo. Ingatan niyo po kami at samahan sa aming gagawing talakayan. Maging pagpapala po ito sa lahat ng aming maaabot, lahat ng makakapanood at makakapakinig. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Ngayon po ang ating pag-uusapan ay hindi madalas nating napapakinggan, no? Pero kailangan nating mapakinggan ngayon, no? Ito po ang topikong poor oral health in and its association with cardiovascular diseases, no? Or disease. At makakasama po natin, nako, napakahirap po nitong hagilapin, abalang-abala kahit may pandemya, no? Sapagkat hindi lang po siya ordinaryong dentista, no? Siya din po ay isang profesor. Passion niya ang pagtuturo sa mga magiging dentista at mga dentista na. Siya po ay isang dental implantologist and oral maxillofacial surgeon. Yan. At ang kanyang advocacy din po ay walang iba kundi ang continuing education na tinatawag. No? Kaya hindi siya tumitigil sa pag-aaral, pag-training at nagte-train at nagte-train din ng iba pang mga dentista. Siya po ay isa sa ating mga dental consultant dito sa Adventist Medical Center Manila. Walang iba po kundi si Dr. Mendelson Manalaysay. Happy morning, Doc. Magandang umaga, Sir Wilson, and thank you very much for having me here. At it's a privilege. Maraming maraming salamat po. Salamat and, po. Safety for everyone. Yun yes. Yung ano natin. So, ano po ba itong poor oral health, ano? At ano ang kaugnayan nito sa mga sakit sa puso, no? At sa tingin ko maraming i-share sa atin si Dr. Mendel na mga pasyente natin, ano, na sabi niya kanina ay nagsimula lang sa sakit sa puso, but later on they discovered and meron pa lang poor health, oral health. Kaya ano po ba ito at bigyan natin ito ng linaw, paano natin ito maiiwasan, ano yung mga sintomas, at syempre ano po ang kaugnayan nito sa ating lifestyle. So yan po ang ating ibibigay na panahon para kay Dr. Mendel na talakayin. Doc? Okay, maraming salamat. So good morning po sa inyong lahat. Sa dami ho ng mga pasyente ho kasi na nahahandle po namin dito sa Adventist Medical Center. More than 50% of the time is very poor ho yung oral health, meaning marami hong bulok ng ngipin, namamaga ho yung gilagid, marami hong tartar kung tawagin, or calculated deposits. Pagka nire-refer ho namin sila sa aming counterpart na cardiologist, is may mga problema ho sila sa puso. So there is an increased chance po kasi ho na magkaroon ho kayo ng problema sa puso kung meron ho kayo pong poor oral health. So ano ho big sabihin ko ho nito po? So going to my slide. Okay. So gusto ko hong ipakita ko muna ho sa inyo ho yung mga sinasabi ho natin ho na cause ng mga oral health problems o mga problema ho sa bibig. Okay, specifically ho yung ngipin ho natin at yung gilagid po ho natin.
Okay. So basically, itong pag-aano po natin po, habang naiinintay lang ho natin po na lumabas ho yung sa computer, is napakarami ko hong naging problema ho during this past few months, lalo-lalo na ho itong quarantine na ho ito, na ang dami-dami ho namin po naging pasyente na may sakit sa puso na madalas po hong makita na napakagrabe ho yung sitwasyon ho ng kanilang mga ngipin. Dahil po umuuga ho yung ngipin, marami hong bulok na ngipin po, yung mga ngipin po na dapat pong bunutin po. At doon ho, pagka ho nare-refer ho namin ho sila sa aming counterpart dito sa IM Cardio, eh either mataas po yung anong tawag po dito po, mataas po ang presyon, may mga problema ho sa puso, and then yun hong iba po may history po na na-stroke na ho. So nag-i-increase chance po kasi ho sila na magkaroon at magkaroon po ho ng chances po ho ng further problems po ho sa puso ho natin. So I think hindi ata nakakabit dun sa ano. Okay na? Okay. Siguro eh, hindi pa yung sa umpisa. Ito habang ating inaayos yung ating sige na. Tapos na yan, yan. Lalabas pa dapat siya sa ano? Sa screen. Sa screen, lalabas pa dapat. Siguro isa pong general concern, Dr. Mendel, ano? Siguro pag ang isang pasyente ay nagkaroon ng stroke and then mapaparalyze, mayroong talagang tsansa na mapapabayaan na yung oral health, and oral dental. Yes, dental, Sir Wilson, and vice versa din ho kasi. So, kumbaga ho, na ano po namin ho, with regards to dito so, sa oral health, napakahalaga ho kasi po. Minsan po kasi, pag sinasabi ho na yung dental clearances po, bago ho i-chemotherapy, bago ho i-radiotherapy ho yung mga pasyenteng dumadating po sa amin, sinisigurado ho namin po na wala hong bulok ng ngipin, hindi ho nagamaga ho yung gilagid, at yung mga kailangan pong tanggalin ng ngipin po, eh tinatanggal na ho namin. Kasi ho, yun hong yung mga infection na nanggagaling po ho sa ngipin po, pwede ho mag-latch in po either ho dun sa lungs, pwede ho mag-latch in po dun. Mag-latch in meaning po pumunta ho sa puso o ho sa baga ho. Okay? So, there is increased chance po ho na magkaroon po ng atherosclerosis, yung nagbabara ho yung puso po. Yung bacteria po na nanggagaling ho sa bibig po, yun ho din ho yung nagkakos, kumbaga ho kung ano ho yung cause po ho ng mga bakterya po para ho magbara ho yung mga ugat ho sa puso ho natin. So napakahalaga ho talaga ho ng ating oral health. Hindi lang po ho yun ho. With regards to the oral health po, wag ho natin ho kasi hong pababayaan po na hindi ho tayo makapunta ho sa dentista ho natin at least every 3 to 4 months. Pero yun nga lang ho, medyo challenge po natin ho ngayon ho yun dahil po ho dun sa pandemic po. Yes. Okay, kaya ho, napakahalaga din ho po kasi ho na siguro po, by means of teledentistry o tinatawag ho natin hong telemedicine. Okay? So, kumbaga ho, kailangan po ho na makontak po din na natin, alam ho din ho natin ho yung number ng ating mga dentista, lalong-lalo na dito ho sa ating institution, sa Adventist Medical Center Manila po, na meron ho tayo pong dental OPD na pwede ho mag-cater ho sa mga problema nyo ho sa ngipin. At least, at kailangan din ho natin ho kasi ho magtulungan. Dahil po napakahirap din po dahil kami ho mga dentista po kasi po napaka-prone ho namin ho ngayon po maging infected po dahil po doon sa COVID-19. Kaya kailangan din po magtulungan at magtulungan po tayo ho para lang ho hindi rin ho kami ho ma-infect. So yun ho yung pinaka-importante din ho kasi. And then going back po doon ho sa sinasabi ho natin ho oral health. Miski ho as early as 8, 9, 10 years old po, kung hindi po ho nakaka, hindi po ho naaalagaan ho ang bata po, yung ngipin, yung gilagid ng bata po, marami po nabubulok ng ngipin po. At mayroon ho kami mga kaso ho sa sabihin na natin, more than 15 years ng practice ko po in oral surgery, may mga bata ho kasi ho na nahirapan din ho kami dahil dun sa pagkabulok ng ngipin po, nagkaroon ho sila po ho ng sakit sa puso.
Okay? So it's very hard for us to ano, so nagiging permanente din po na dinadala ho as early as 8, 9, 10 years old po. Dinadala na ho yung nagiging permanente ho yung damage po. Kung tawagin po natin ho ano, kasi I had one po as early as 8 years old na babae. Nabulok po na magahuhu yung mukha dahil po sa isang buulok ng ngipin ho dito sa panga. Yes. And then, nung minanage po namin po ng isang cardiologist po, eh, meron pala ho din humbutas ho sa puso. Yeah. Na nag-cause po ho ng endocarditis, kung tawagin ho natin po. And then, when we did the blood culture po, yung cause po ho ng endocarditis po yun, it's the same cause po na naggaling po ho dun sa infection na nanggaling ho dun sa ngipin. That's the reason why as early as kung sakali man po na po pwede na ho tayo makapunta ho sa dentista, pero alam nga ho natin, tulad nga ng sinabi ko, medyo challenge po ho natin ho ngayon dahil po tinatriage po kasi ho natin ho yung mga ano ho, yung mga pasyente ho ngayon eh. May mga questionnaires ho tayong ginagawa ho, and then tina-thermal scanning po natin po, and minsan po hindi ho agad po ngayon ma-i-appoint ang pasyente. At least 10 to 14 days minomonitor ho namin po. Bakit po? Para lang malaman ho namin ho kung hindi ho infected ang mga pasyente with COVID-19. Ang isa ho sa mga ginagawa din ho namin po, kung kailangan na rin ho namin po makita ho yung pasyente po, eh syempre, pinakasugurado ho nito po, eh magpapaswab test ho yung pasyente. Yeah. Kasi po, like what I've said po, napaka-prone ho talaga ho namin po na ma-infect po for COVID-19. Kasi po, you're dealing with the oral cavity or the mouth. And doon po natin nakukuha po ho kasi po eh. Pero then again po, yung dental OPD po natin ho is equipped naman po, okay, to handle such cases. Okay, yun nga lang po, iba yung pag-iingat pa rin ho yung pinaka-importante yeah. dito. So ako po mismo no nakaranas ng ma-experience ang ating dental services in this pandemic. Talagang napaka detailed, and then the protocols are being implemented. Talagang both the safety of the dentist and the patient talaga pong nakasaalang-alang. Opo. Yeah. Kasi ho ang iniiwasan din ho kasi yun natin dito ho, although oral health is the utmost importance po kasi ho. Okay? Kasi nga, ang oral cavity ho kasi o yung bibig po, eh, kasama pa rin ho naman ho yun ng buong katawan ng pasyente. So, may mga kaso din ho kami ho na meron pala hong bulok ng ngipin o meron pala hong ngipin na hindi ho tumubo. Ang tawag ho natin ho, impacted ng ngipin. Napabayaan po, no? Meron ho kami naging kaso ho ganyan eh. Na-refer na ho sa neurologist, na-refer na ho sa IM cardio, na-refer na ho sa hematologist, etc. Sa cardio, hindi ho nila malaman po kung ano ho yung naging problema ng pasyente na halos 3 months na ho. Hindi ho gumaling-galing ho yung pasyente. Where in fact, nakita ho namin po na dahil po sa isang ngipin, yun ho yung nagiging cause. Yun ho yung nagiging cause ng problema ng pasyente. Nung nakita ho namin at nakuha namin po ito, right there and then po, na-alleviate po namin po, na-alleviate, ibig sabihin po nun ho eh, na-address or na-resolvehan ho namin, na-solusyonan ho namin ho yung problema ng pasyente na matagal na ho nire-reklamo ho ng pasyente po yun. So, totoo po yung kasabihan ano, na sakit ng kalingkingan ay umiepekto sa buong katawan, no? Minsan minamaliit lang natin ang ngipin natin, isang ngipin, pero marami po pala itong nagiging resulta at nagiging epekto sa ating overall na kalusugan. Sige po, Doc. Importante ho 'yun. Napaka-importante ho kasi ho na alagaan din po natin ho yung ngipin po natin. Kasi meron ho tayong panahon sa ayusin ho natin ang ating katawan sa ibang bagay. Importante din ho na ayusin ho natin po yung ngipin po natin po first and foremost. Kasi paano ho tayo makakakain? Paano ho tayo po makakangiti? Okay? Kumbaga ho, yun ho yung ano natin. Kung hindi ho tayo maayos makakain po, papaano ho tayo po? Tulad kahapon ho ata, nutrition ho yung ang pag-uusap po natin ho kahapon. Paano ho tayo po makakain ng maayos in order for us to have proper nutrition? Makakuha po tayo ng wastong nutrition po na kailangan po ng katawan ho natin. Yeah. Tulad ho ng ganito po, sa picture na hong ito. Yan, ayan po. Ayan ho yung mga common dental diseases po. Okay, na makikita ho natin. Caries, big sabihin bulok ng ngipin po o pagkabulok ng ngipin at nagko-cause po ho ng gingivitis. Yan ho yung mga common dental diseases po na common, simple,
Pero ang nangyayari ho kasi yun natin na bulok ng ngipin lang naman ho yan. O, namamagalang ho naman ho yung ganso. Okay lang ho yan. Pero where in fact, it can affect the whole system of our body. Okay? Kung tulad nga ng sinabi niyo ho, Sir Wilson, matusok ka nga lang ho sa kalingkingan mo, eh, masakit na much more ho na kunti po ubang pag ngumiti ho tayo po, o lalong-lalo na ho din, napakahirap po magsalita kung mabaho po yung hininga po natin. I'm sorry for the term. I'm sorry for the term. Napakahirap po. So, yun po siya. And ang tinatawag ho natin po hong isa po na periodontitis. Ito na ho yung namamaga ho ng gums na apekto na ho yung buto na sumusuporta ho dun sa mga ngipin ho natin po. Kaya nga ho, ngayon nangyayari po dyan, gumagalaw ho siya. Ito po, na-attribute po ho kasi ho ito sa dental plaque. So, makikita ho din natin ho dito sa slide na hong ito, sinasabi ho nila ni Villa at saka Hanayro. So among Filipinos o yung mga Pilipino po, yung periodontal disease, ito ho yung sakit po ng gilagid at ng buto na sumusuporta sa ngipin affects more than 48.3% of the population in the Philippines. Wow. Okay, it's more than 50%. Ito ho yung example po ho na nagkaroon po ho ng infection po. Okay? Sa baba po, makikita ho natin ho dito po na hindi ho nare-resolba. Okay? Na mahigit na 3 buwan na po. Nung makita ho natin ho kasi, ginawa ho namin ho, nagawa ho ito po na meron ho po kasi yung plate na nangyayari ho, nalagyan ho ng plate kasi nagkaroon ho ng tumor. Yung cause po ng tumor na ho yun po, when we got a swab, yung bacteria po na nagkakos po ho ng tumor ho, is same bacteria po na nagkakos po ho ng dental plaque. O yung tartar. So, napaka-importante din ho kasi ho na at least every 3 to 4 months po, kung hindi ho tayo affected po ng COVID-19, magpa-cleaning pa rin ho tayo ho ng ngipin. Doon ho sa mga facilities po na equipped. Okay? With regards to this COVID-19 pandemic po kasi. And importante din po kasi ho na importante din ho kasi po na ma-eliminate po natin ho kasi ho yun ang cause po ho ng gingivitis. So, dito ho, sa isang picture na hong ito, meron ho kasi po tayong dalawang klase ho ng gingivitis. Yung tinatawag ho nating plaque-induced, ano ho ibig sabihin doon sa plaque-induced po? Pagka ho may tartar ho, kung tawagin ho natin, ho, no? Pag may tartar ho, nagkakaroon ho kasi ho ng pamamaga ho. Kasi may irritation eh. Meron din ho kasi po yung gingivitis po na non-plaque-induced. Ibig sabihin po, meron hong problema systemically ho yung pasyente ho natin. Dalawa lang ho yung mga nakikita ho namin na may ganito po. Tatlo pa ho, kung ikaw ho buntis, okay, nagkakaroon ho kasi kayo na po tawagin ho namin na pregnancy gingivitis. Pangalawa po, kung ikaw ho may diabetes na uncontrolled, masyado hong matamis na kumain, masyado hong marami ho yung kanin na kinakain mo sa isang araw po, or pag may asthma ho kasi ho. May mga ho kasi ho nag-gingivitis po kasi ho na it's because of yung mga steroids po na tinetake ho ng pasyente. Okay, para ho dun sa sakit ho nila po, specifically ho yung asthma. Now, ito hong ano po, pagka ho kasi po hindi po nagkaroon po ng resolva or solusyon yung inyong gingivitis po, eh ang mangyayari ho nito, magkakaroon ho kayo ho ng tinatawag ho natin no, periodontitis. Ito ho yung nage-extend ho yung inflammation, nagiging infection po ho siya po. Sometimes po, sometimes nagkakaroon ho siya ng abscess. Nagkakaroon ho ng nana sa loob ho ng bibig dahil po dun sa plaque or tartar na dumikit ho dun sa ngipin. So, kung nakita nyo ho dun sa imahe na hong yan po, it's because na dun sa mga plaque na dumikit ho dun sa gums o yung dun sa gilagid at sa ngipin mismo. So, ang isa sa mga prone ho dito po, Sir Wilson, is that mga prone na tao is madalas po manigarilyo. Yan, isa ho yan. So, kung ako ho ang makikipag-usap po sa inyo, kunyari, pupunta ho kayo sa akin, sasabihin ko lang ho sa inyo po, wag stop smoking. Kasi even if na pumupunta ho kayo malalas ngayon sa dentista, sa ating dental OPD ho, eh, hindi naman ho kayo nagsa-stop smoking, eh, hindi ho kayo tumitigil na ho ng paninigarilyo, eh, baliwala ho yung ginagawa ho nyo. Okay, hindi lang ho kayo po magkakaroon ho ng
problema ho sa bibig, magkakaroon ho kayo ho na problema sa puso, sa baga at sa dugo. Okay? So bago po tayo magpatuloy, Doc, ay gusto natin batiin yung ating mga nakasubaybay, si Ma'am Banji Baroga, si Ma'am Angie Berber from Abu Dhabi, si Ma'am Rosemary Huelar, Nelly Murillo, si Ma'am Edna Duat, si Ma'am Posadas Lianio, si Doc Linda Barona, sabi niya, thank you Doc Mendel. Then, quite neglected issue but very important part of our healthy lifestyle daw po ang ating topic. No, si Ma'am Edna, bukas po ang ating Healthy Bites bukas, no, kahit holiday. No? Si Ma'am Amelia Garcia, si Ma'am Lemar Nariakam, si Ma'am Perlita Balsita, si Sir Rolando Agustin, si Ma'am Rosby Crejo, at sino po? Si Ma'am, si Sir Ronald Madera at si Ma'am Leeds Bruel. Yan. Meron po mga ibang katanungan dito pero mamaya na lang natin bigyang daan, Doc, para ituloy muna po ni Doc yung kanyang presentation. Yeah. So kung makikita ho din natin dito, pasintabi na lang ho dito sa imahe na ho ito, no? So sa kagustuhan ho ng ibang pasyente na ma-save ho namin, okay, ma-retain, kasi importante pa rin ho kasi sa kanila yung ngipin, miski ho kasi ang nangyayari ho nun is sobrang sirang-sira na ho yung sumusuporta sa ngipin. Sirang-sira na ho yung gum, sirang-sira na ho yung buto po. Mm-hmm. So, ang nangyayari ho nun, worst case scenario po, nakakaroon ho ng surgical intervention. Ito ho yung tinatawag ho namin ho kasi periodontal surgery na hal para lang ho ma-save ho namin po, okay? O ma-salvage, okay? Kung tawagin na natin ho, yung mga natitirang ngipin ho sa bibig ng pasyente. So kung umabot na hong yon, minsan nagkakaroon ho ako ng mga sinasabi ko ho yung aking opinion on the case na ma'am, sir, 50-50 ho yung chances na magiging successful. Mm-hmm. Once kasi na tinatawag ho natin magkaroon ho ng periodontitis po kasi ho, kumbaga ho sa nag-aagaw buhay na ho yung tao ho eh, 50-50 na lang ho yung chance. Po pwede hong mag-succeed, po pwede hong hindi. Yun ho yung problema ko madalas. Okay? Kaya minsan, yung iba, eh, gagastos ho na napakalaki. Paano yung ibig yung sabihin ho doon ho? Nagkaroon ho ng periodontitis, may pera ho yung pasyente. So, aabot ho yun na magbo-bone graft po kami ho. Mag-aabot po ho yun po kasi po na mag-i-implant po kami ho. Nagagastos ho yung pasyente, 500,000 to 1 million. Eh, ang pinakakilang naman ho natin ho dito ho, eh, alagaan lang ho natin ho yung ating mga ngipin. Yun lang po, yun lang. Okay? So, kumbaga, ano ho yung mga signs and symptoms ho na meron ho kayong periodontal disease? Ito po ho yun. Importante ho ito po. Meron na ho tayo pong pagbi-bleed o nagdudugo na ho yung ating mga gilagid po, no? Lalong-lalo na ho pagka tayo ho'y naglilinis o nagbabrush ng teeth po tayo. Nako, yan na ho yung mga signs po ho niyan. Pangalawa po, parati hong namamagana ho yung gilagid po natin. At napapansin na ho natin po na yung mga ngipin po natin po ay medyo umuuga-uga na, ay hindi na ho maganda hong senaryo ho yan. And then, napapansin na rin ho natin po, kung makikita natin dito sa mga actual picture na ho to, na pasyente ho namin po, eh naghihiwa-hiwalay na ho yung ngipin. Nagbi-bleed, nagsiswell, loose teeth, migration, and then lastly po, pus formation o nangyayari ho dito po is namamaga po at dun sa ilalim po na ilalim ng gilagid na hong yon, meron na hong nana in Tagalog o yung pus. Last ho nito, napakabaho po ng hininga ng pasyente. Okay? So napakahirap ho din hong makipag-usap. Nahihiya ho yung pasyente. Lalong-lalo na ho ngayon po sa mga COVID cases po namin po. Very prone ho sila ho ng mga comorbidities. Okay, very prone. Okay? So, and then, yun po. So, ngayon po, yung mga bakterya ho kasi po ho yan, na makikita ho natin po, so, nagli-lead ho kasi ho ngayon siya ng gingivitis. Okay? So, ito hong picture na hong ito. Yan po. Pag nakakita na ho kayo po ng mga ganyang senaryo ho, eh, reversible pa ho yan. Wala pa hong initial. Kumbaga ho, kumbaga sa vulkan, papuputok pa lang.
Okay? Kumbaga sa bullpen. Ngayon, ang mangyayari ho niyan po is kailangan lang po na maipalinis niyo po ho siya sa dentista. Okay? So, biofilm ho ang tawag po ho dyan. Yung biofilm na ho yan po, pagka ho yan ho, eh, let's say, nalululun ho. Or sometimes po kasi po, yung biofilm na ho yan is namamaga ho yung gilagid po, ano? Okay? So, kumbaga ho yung capillaries, yung mga maliliit po na ugat po, o blood vessels kung tawagin, dun ho sa gums po, o dun sa gilagid ho ng pasyente po, o natin. Exposed po yun. Pag nasugatan ho yun, kunyari po, nag-toothbrush kayo, na-expose po siya po. Yung biofilm na nakikita, pwede ho natin pakita ho uli yan. Yung biofilm na nakikita ho niyan o yung tatayatawag ho nating plaque po, pwede hong pumasok ho dun sa mga capillaries kung tawagin ho natin po. Thereby causing bacteremia. Yan na ho yung cause po ngayon po na po pwede magkaroon ho ng sakit sa puso ho yung pasyente. Tataas po, magkakaroon po ng hypertension. Pwede hong magkaroon ho ng sakit sa baga. Nagkakaroon ho, tawagin ho natin ng migration. Kumakalat po. Okay? Kaya napaka-importante po. Kaya ho, kunyari, kami ho, nasa oral surgery ho kami po. Once may mga ganito ho kasi po hong tawag po dito ho, pakita ho natin ho itong isang picture. Yeah. Once mayroon ho kasi po ganito ho, hindi po ho kami ho nagsusurgery. Ang ginagawa ko ho sa mga residente ho, pinapalinis ko po muna ho yung bibig bago ho kami ho mag-surgery. Kasi po, pag hinayaan po namin ho madumi ho ang bibig ng pasyente ho, eh, isa ho malaking problema, magkakaroon ho ng infection pagkatapos po. Yun ho yung iniiwasan po ho natin po kasi. Now, nakikita po natin po, sige, iaano po natin ho, ano? Okay, ito po, pang-dentista na ho ito po. Yan, yung mga biofilms na hong yan, ito po, no, lalong-lalo na ho sa mga may third molars. Yung mga impacted ng ngipin, so yung sa mga between 18 to 30 years old, yan na ho kasi po, or 25 years old. Yan na ho yung mga scenarios po kasi ho ng mga kabataan po natin. Bata pa naman ho tayo, Sir Wilson. Okay, yung mga kabataan po ngayon na mga tumutubo ho yung third molar, kung hindi nyo ho naaalagaan po yung inyong oral hygiene, marami ho kayong dental plaque, naninigarilyo po kayo po, masyado hong mataas po sa sugar yung inyong diet. Okay? Isa ho yun sa cause po na po pwede humamaga po. So, pakita ho natin uli ho itong picture. Isa ho yung cause na ho yan, pwede humamaga ho yung area wherein yung third molar nyo po, eh, meron hong gums. Mamamaga, ang tawag ho namin po dyan is pericoronitis. Na po pwede hong pagmulan po ng isang malaking infection po sa baba. Just last week, meron ho kami hong inadmit ho na pasyente ho dito po na yan po ang pinanggalingan ng infection po. Na halos po nag 50-50 ho yung pasyente. Yeah. So, sa good thing po, able po ho tayo po dito sa hospital na buong ito po at nagkaroon na ng close coordination ng ibang-ibang department po at na-resolvehan ho namin ho yung problema ng pasyente. So, ayan po natin po. Kaya ho, importante din, importante ho talaga po na once na nakikita nyo na ho na nahihirapan ho kayo pong linisin po, no, yung nakadikit po sa ngipin nyo, importante ho yun na palinis nyo na ho. Okay, yun lang po, hindi ho mahal po ho yun. Mas mahal po pagka ho nagkaroon ho na kayo ho ng problema sa ngipin nyo. Napakamahal po. So ngayon, ito ho yung isa ho sa mga po pwede ho namin hong i-recommenda ho sa inyo. So pakita ho natin lang ho ito po na yung gingivitis po, reversible po ho yan with care, good home care regimen, and removal of local factors that contribute dental biofilm formation. Ano po ba ho yung local factors? Tigilan na po natin ho yung paninigarilyo. Magpatingin pa din ho tayo po. Baka mamaya ho kasi sometimes mataas, may hypertensive po tayo po. Mataas po yung cholesterol po ho natin po. Okay? So, ang nangyayari po ho nun po kasi ho, baka mamaya ho, yun sa systemic condition po natin nun sa puso ho o sa baga po, it can also contribute dun sa oral health natin. And vice versa. May connection po ho yan. Okay, may chain of life kung pangatawagin ho natin po. Kaya ho, pag sinasabi yung, ay, ngipin lang ho yan, please lang po,
Okay, pinuulit ko po, huwag niyong ipagwalang bahala po yung ngipin. Kasi nga po, ang dami-dami ho namin pong nagiging problema po ho dito sa hospital. Sa hospital po at sa mga clinics po ho na pinupuntahan ko ho. Now, ito po sa isang slide na po hong ito, gusto ko i-share sa Basic Science to Clinical Practice and Policy. Sinasabi ho nila po na oral health is important for its own sake and not just its relationship with systemic disease. Pero meron pa rin ho siya hong relationship. Connected pa rin ho kasi siya dun sa ating systemic condition. Kaya ho, kung maaalagaan nga ho natin ho yung ating oral health, napaka-importante po dahil po ito ho yung magiging window po para sa pagtanda ho natin po, eh kung kumpleto pa rin ho yung ngipin po natin po, bonus na ho yun. Kasi po makakakain po tayo ho ng maayos eh. Madali po magpagawa ho ng postiso. Napakadali po. Pero mahirap ho magsuot ng postiso kahit gaano ho itong kamahal. Napakahirap po. Okay? Then, yun po. And then po, yung mga systemic conditions po, tulad ho ng ganito. Okay? So, kung baga ho, systemic conditions and an effect on periodontal health and periodontal health and its effect on systemic health po. Ito ho yung pasyente po ho na meron ho leukemia. So, ito ho yung tinatawag ho namin ho gingival hematoma after. Okay, so very important po na magkaroon ho tayo po ho ng ating maintenance po ho na kailangan as much as possible po na ma-maintain ho natin po malinis ho yung ating pangangatawan via ma-maintain ho natin po malinis po as much as possible ho ang ating bibig. Ngayon po may relationship po ho yan po doon sa pagbabara ho ng ano po, pagbabara ng ugat sa puso ho sa puso ho natin po kasi ho itong atherosclerosis po ho nito po kay cause po ng MIs, okay, transient ischemic attack and acute or chronic limb ischemia. So, ito ho yan sinasabi. Ito hong P. gingivalis na ho yan na nanggagaling po ho dun sa, ito yung sinasabi ko kanina ho, na pagka ho nag-bleed po yung mucosa o yung gums o yung gilagit po ng ngipin, yung bacteria po na nandun ho sa plaque, pwede hong pumasok ho dun sa ating blood vessels po. At pumunta ho ngayon ho dun sa mga ugat sa puso. Yun nga eh ho, so may mga studies na ho ngayon na siya ho ngayon, yung P. gingivalis na ho yan, na nandun ho sa dental plaque. E po pwede hong mag-cause po ho ng pagbabara ho ng puso ho na nagsusupply ho dun sa, pagbabara ho ng ugat na nagsusupply ho dun sa puso ho natin. Kaya dun ho nangyayari po ho, nagkakaroon ho ng stent, ng open heart surgery po. So, we have may mga literatures po at ako po may mga personal experience po ako sa mga pasyente po that the same bacteria that causing blockage of the arteries of the heart po is the same bacteria that is found in the dental plaque. Wow. Yun po siya. And yun po dun sa literature na hong yan. And another thing po, okay, ano po natin, meron din ho kasi po ho ito na yun hong hyperglycemia po dahil ho sa diabetes po kasi po. Okay? It plays also a role in gingival swelling, yung hong pamamaga ho ng gums. Kung hindi ho natin po, meron na ho tayong diabetes po, like in this case, diabetics are more likely to develop periodontal disease. Ito nga ho yung pagkasira ho ng buto at ng gilagit po na sumusuporta ho sa ngipin ho natin than non-diabetics. And disease severity is related to the duration of the diabetes. So kung hindi ho natin maaalagaan din po ho yung ating oral health po, lalo hong magkakaroon ho tayo po ho ng uncontrolled diabetes mellitus po kasi. So yun ho. Ano na ho yan? 10 out of 10 po. Lahat po ho ng mga ina-admit po namin ho dito po at nire-refer ho namin kina Dr. Bigel, Dr. Matulak, Dr. Lina at sa IM Cardio po na ano po namin, kasama po namin po. Yun po ho yung nagiging ano ho namin, mga problema. Kaya ang ginagawa ho namin, may diabetes, may heart problem, okay? Nagkaroon ho ng stroke. Ang inaagawa ho namin po, wait lang. Not unless may invasive procedure ho yung gagawin po natin po, Sir Wilson. No. So, may clearance lang ho, galing ho sa kanila, ia-address ko muna ho
O ano ba ho yung nagko-cause dito? Sige, linisin muna natin yung mga ngipin. Tanggalin muna natin ho yung mga ngipin na bulok. And then from there, tingnan ho natin po. And then 10 out of 10 po, ba-address po natin yung issue po. Eh, hindi naman ho gumagaling totally. Pero ho, nag-i-improve ho yung situation. Nag-i-improve ho yung kanyang diabetes. Medyo gumagaling ho siya. Bumababa ho yung blood sugar. Bumababa ho yung cholesterol. By addressing po yung situation ng oral cavity. And then, sige po, i-ano po natin. Meron ho din po kasi po na mga risk factors po. Okay? Always remember po, unhealthy diet. Yan. Kaya sundin nyo ho, tama ho ang sinasabi ho dito po sa Adventist Medical Center po. Kailangan po tayo ho healthy living. Kailangan po natin pong ma-determine po ito via, syempre, kung ano po yung input natin po, yun po yung output natin. Okay? Kung healthy po yung ipinapasok po natin po sa katawan po natin po, eh, ang mangyayari po nan po, makikita po din po ng ibang tao sa katawan at mapapansin po natin po yung sa sarili po natin na hindi po tayo hirap huminga, hindi po tayo hirap lumakad, hindi po tayo nahihilo, hindi po tayo parating inaantok. Active po tayo po. At syempre, importante din po kasi po na importante din kasi na at least 8 hours sleep. Okay? At least 8 hours sleep. So, mangyayari ho nun kasi mabuti nga ho itong COVID-19 pandemic na ho ito po eh. Parati ho tayong nasa bahay and kailangan po nasa bahay ho tayo po. Kung wala naman ho tayong ibang gagawin po at hindi importante, please lang po, hirap na po ho yung mga tao doon sa ospital, sa bahay na lang po muna ho tayo. Okay? Tobacco use, balik lang ho tayo po dito sa picture na ito. Iwasan na ho natin po o wag na ho tayo po manigarilyo. Yun hong alcohol po, harmful alcohol use po, and then poor oral hygiene. Ito po ho yung mga risk factors. And then, ito po, meron din ho kasi pong relationship ang periodontal disease sa adverse pregnancy outcome. May mga studies po kasi na nagsasabi po na women with periodontitis may be 7 times more likely to have a premature baby. Okay? So, importante po na hindi porkit buntis po ho ang babae, eh hindi po pwedeng pumunta ho sa dentista. Yeah. Okay, kailangan lalong-lalo na ho kung may pregnancy gingivitis po tayo po. Lalo, the more important po na kailangan po tayo po magpatingin para lang ho yung oral health po natin po, hindi po ho maka-apekto ho dun sa bata na napakataas po ho ng incidence ng pneumonia. Where in fact, nung makikita ho natin po, upon admission ho ng mga pasyente ho yun, napaka hindi maganda yung kanilang oral hygiene status. The more ho po tayo pong tumatanda, the more ho po tayo dapat mag-alagaan po yung ngipin po natin. Ganun lang pong kasimple ho yun. So bago tayo magpatuloy, Doc, bigyan na daan natin itong mga katanungan. Ano? Una po dito si Mama Posadas Lianyo. Sabi niya, Doc, ang pwede po bang magpabunot daw ang bagong panganak? Pwede ho. Pwede po, no? Wala pong problema? Ano naman po yan eh. Kasi sa akin ho kasi po, may mga laboratories po muna ho tayo pong nire-request. Okay, kung wala, tsaka importante din ho na chine-check din ho namin ho yung medical history ng pasyente. Before ho kami mag-conclude na, oh, po pwedeng bunutan. Kung healthy naman ho kayo po per se at ma-prove namin na healthy ho ang isang bagong panganak na babae, okay, na kung bagong panganak po kayo po, wala naman ho naging problema kasi marami naman ho kami ho naging ganun ho na kaso. Yeah, ito po si Sir Larry Mateo, sabi niya, paano po Doc kung napudpud na yung ngipin at hindi nabunot, ano ang side effects daw? Ano daw po ang side effects? Kung wala naman ho kayo nararamdaman, may mga kaso kasi ako, Sir Wilson, na napudpud lang yung ngipin, pero kung makita namin sa x-ray yung ngipin, eh, healthy naman yung gums, healthy naman yung buto. So, sometimes may mga ginagawa kami, nire-refer namin sa mga endodontist, okay, para lang magkaroon ng ngipin uli, yung mga napudpud ng yung crown kung tawagin natin, and then para ho, ma-restore. As long as makita namin na wala namang infection, at po pwedeng magamit yung ngipin na yon, wala hang problema. Hindi ho namin binubunot yon. As much as possible,
sinisave natin yung mga ngipin na ganyan. Yan, okay po. Siguro ay may isa pa dito. Sabi, paano po kung malilinisan ang maluluwag na mga bridges? Ang okay, Lori Mandela. Actually, hindi ko trabaho yan. Pero since dentista ho ako, no? Oh. Dentista ako, ganito lang yan eh. Yung mga bridges po natin, kung tawagin natin, yung mga postiso. Postiso kasi yan eh. Mm-hmm. Every 3 to 5 years, dapat po yan pinapalitan. Yeah. So, kung maluwag na yan, kailangan papalitan mo na siya. Baka mamaya kasi, hindi kasi maluwag yung bridge na nakadikit sa inyo, baka mamaya yung ngipin na mismo ang umuuga. Mm-hmm. Okay? Kasi the problem kasi nung mga bridges kung tawagin natin o yung mga postiso kasi, pwedeng siyang maging cause ng irritation. Uh-huh. Pwede siyang maging cause ng bakit gumalaw yung ngipin mo. Kaya nga, hindi porkit nilagyan na kayo ng postiso, eh tama na. Hindi po yon. Para lang din kotse yan. Every 5,000 kilometers, you have to go back to the casa. Change okay, oil. Change oil, checkin nyo yung gulong, etc. etc. Yan, siguro po last na itong katanungan, sabi Doc, yung second and third hand smoking same din po ba sa effect sa kanilang mga ngipin? O, so mga kasamahan ng mga smoker daw. Ayan, oh, actually may mga nabasa ako na mas grabe pa ho ang second and third hand smoke. Yeah. So dapat talaga nating iwasan. Oh, kaya ako I don't smoke. Hindi ako naninigarilyo, kaya ako mismo nahihilo doon sa mga kasama kong naninigarilyo. Mm-hmm. Kaya sinasabi ko, pwedeng wag muna kayong maninigarilyo kasi alam ko naman na mas grabe ang second and third hand smoke. Kung ano ho yung my experience ng smoker, mas grabe ho yung pwedeng ma-experience nyo. Mm-hmm. Okay? Po. Kaya ang paninigarilyo po, well, wala namang mabuti idududot sa katawan natin ho yan eh. May satisfaction, pero hindi maganda ho yung naging resulta, Sir Wilson. Salamat po, Doc. At bago natin bigyan ng daan si Doc sa kanyang mga last part, ano, sa kanyang presentation, gusto muna nating bigyan daan po ang ating mga gustong paalala sa ating mga nakikinig at nanonood, nakasubaybay. Ito pong ating isang programa, yung ating Depression and Anxiety Recovery Program, ay patuloy po natin itong pinopromote dahil ito po ay napakahalaga sa mga panahong ganito. Marami na ang nakararanas ng iba't ibang suliranin, mga hamon sa kanilang mental health, emotional health, no? Kaya po ngayong Agosto, patuloy natin itong pinopromote dahil tayo po sa ospital na ito, sa Adventist Medical Center Manila, ay may rumpong programa. Ito yung DARP, no? Your Depression and Anxiety Recovery Program. Panoorin po natin itong isang story of recovery ng isa nating dating naging participant. First off, I went to see a doctor. Pa-check up ako. Full body checkup. You know, blood, head, stomach. Nothing alarming. Puro ano lang, minor issues lang, like, you know, GERD, something like that for the nausea, for feeling nasusuka. Nothing serious, in short. It didn't stop me from having this negative thoughts or anxious feeling na I'm gonna die, I'm sick, and I feel so lonely. And then there's one doctor or a psychic that told me na you might have an anxiety and depression. Yun, nagpa-check up ako sa isang psychiatrist and psychologist, and totoo nga na I do have anxiety and depression. So they gave me pampakalma, antidepressant, and it did work. Nabawasan or nawala yung panic attacks, also the feeling of depression, nawala. After a few months, bumalik siya ulit. So, doctor told me, you know, to increase the dosage or change the medicine because it's no longer working. Okay, nabawasan ulit, nawala ulit yung symptoms. Pero after a few months,
ganun ulit, babalik na naman yung old symptoms. So ganun parati yung cycle. Ba't na ako? Napagod na ako. Bakit ako ganito? Ayoko na lang ganito. Sawa na ako. Pagod na ako. So meron na rin parang morbid thoughts. Thinking of suicide. Thinking of lahat na negative. Yung isang doctor na pinuntahan ko for check-up, allergologist siya. Nabanggit ko rin kasi that I'm having anxiety and depression. Sabi na mayroong program si Dr. Verona for anxiety and depression. So yun, kinata ko si Dr. Verona, and then yun nga, nag-enroll ako sa program. First, I was very skeptic kasi para bang natutunan ko, it's about, you know, brain function, it's about lifestyle. I was skeptic that drinking water, enough water, and having sunlight in the morning would help me. Pero I did it. I tried it. So meds are no longer working. I'm tired of feeling depressed. I'm tired of worrying about myself. And I'm tired of having not sleep, no sleep. Kind of desperate to do anything, try out anything na baka mag-work. True enough, after a few weeks, may improvement sa anxiety levels ko. So, nabawasan yung major episodes. Tapos, yung sleep, nagkaroon din ng konting improvement. At first, siguro nagdagan ng 1 hour. Tapos, hindi na ganun katagal bago makatulog. So, pagkahiga ko, siguro in 2 hours, makatulog na ako. So, I realized na okay, more effective na. So, I stick with the program. Tagal na since nagkaroon ako ng major episode, months na. Siguro more than 3 months na. Tapos wala na rin ako iniinom na gamot. So wala na lahat pills. So I think ito lang naman yung nabago sa lifestyle ko eh. So ito na ngayon. Definitely recommend it to anyone who wants, you know, to have a better life. Not just because they have anxiety and depression. It really does make sense, and it's very holistic, very logical. It doesn't just treat one aspect of your life, of your body. It's everything. So in the end, you're not just gonna lose your anxiety and depression. It's gonna make you a better person. It's gonna make you a healthier person. So it doesn't just address, you know, your mental problems. Yan po ang isa nating patutuo, ano, or story kung saan na ang ating depression and anxiety recovery program ay tunay pong napakahalaga din na maibigay natin, mai-offer natin sa ating mga kakilala, sa ating mga mahal sa buhay. Yan po ay available dito sa Adventist Medical Center Manila via online po, ano. And siyempre yung ating mga patok na serbisyo sa panahon na ganito po, ano, na tayo ay nasa pandemya pa rin, yung ating outpatient services, telemedicine, ano, medicine delivery, laboratory home service, and drive-through immunization, home service and drive-through physical therapy, and rehab, home care, tele-rehab, at yung ating dental services. Yan. Yan po ang isa sa mga safest place here in the hospital today. Napaka ano po ng ating mga protocols. And then, healthy bites natin, pick up, delivery, and then take out. And then yung ating mga tinapay, artisan ube cheese pandesal, mung cheese pandansal, and then yung ating raisin oat, choc oats, no, na cookies. And then, siyempre yung ating medical records express, at yung ating pong kolehiyo, ang ating Manila Adventist College ay patuloy po na tumatanggap ng mga enrollees para sa school year 2020-2021 sa ating senior high school, sa ating mga college courses or baccalaureate courses, and then yung ating School of Law and Jurisprudence po, yung ating Juris Doctor Program ay nagpapatuloy po yan sa kabila ng tinatawag nating new normal with the blended learning ay posible pa rin po, ano, ang pag-aaral dito po sa Manila Adventist College. At syempre, mamaya po alas 12,
imedya hanggang alauna ay yung ating pong Voice of Health program. At yung ating pong laban sa COVID-19 ay nagpapatuloy, kaya tayo patuloy na tumatanggap po ng mga donations, ano, in cash or in kind, ay tumatanggap po tayo para sa ating mga frontliners, mga PPEs and everything. Kayo po ay malayang patuloy na tumulong, makatulong sa ating laban sa COVID-19. At ngayon po, ibigay natin ang ating panahon muli kay Doc Mendel sa ating ginagawang talakayan po. Yeah. So, dito, thank you Sir Wilson. Ano? So, here, dito sa isang slide na ito, ang dentista at ang mga medical doctors na counterpart po namin play a complementary role in maintaining healthy teeth and gums and thus preventing cardiovascular disease as well. So, ito yung tinatawag namin, kinakomanage namin yung mga pasyente ho namin. Okay? So, yung mga pasyente with cardiovascular disease, okay? Yung mga patients who are old, overweight, yung mga lalo-lalo na ngayon, physical inactivity, okay? And then yung mga postmenopausal women, yung mga pasyente who kasi yung nagsusmoke, yung mga patients who are pre-diabetic and diabetic, okay? Yung mga pasyente who may high blood pressure and may family history also ng cardiovascular disease, kinukomanage po namin po yan. Kasi affected po kasi po eh. And then, pinaka-importante po, siguro po sa mga last ano po natin po, is that patient's compliance and adherence to brushing, flossing, and rinsing. It's very important also na prevention of periodontal disease and associated cardiovascular disease. And I think parati ho itong, tulad kanina, Sir Wilson, sinasabi, nagutom ako dun sa mga binibenta dito sa Healthy Bites natin, bibili ako mamaya. So, mangyari niyan is that importante pa din yung ating food pyramid na parati ho natin kung naririnig ho dito. Sa bidcast po natin dito sa Adventist Medical Center. Okay? Importante lang ho ang ating healthy food diet. Kung ano ho yung tinitake in ho natin po, ilalabas po ho yan sa ating katawan. Okay? And then, importante din ho na wag ho tayo hong matamis kumain. Okay? Okay lang ho paminsan-minsan. Tulad nga ng si mga doktor na nakakausap ko po. Pero, wag ho nating dalasan kasi ho yung sugar po eh hindi ho maganda ho para sa oral health po natin. And then, isa pa ho, kung may mga pustiso ho kayo po, okay, importante din ho kasi po na you ensure the dentures fit properly. Ano ibig sabihin? Tulad may tanong kanina, Sir Wilson, ano? Na importante din ho kasi po na kung medyo nasasaktan na ho kayo doon sa postiso nyo, medyo may mabaho na kayong aamoy, hindi na kayo makakain, hindi na kayo makapagsalita, ibig sabihin po na ho, baka mamaya kailangan nyo na ho pumunta ho sa dentista at kailangan po ma-check at baka kailangan ho kasi pong palitan na. Yeah. O baka mamaya may mga problema na pala yung ngipin nyo kung may natira pa ho kayong ngipin sa bibig na kailangan ho natin po hong i-address o ipa-address po sa mga dentista para ho tayo ho'y gumaling. Okay? And then po, yun po. And then, maintenance visit po ang pinaka-importante. And then, yun po. And then, yung mga tulad ho nito po, importante ho na yung mga brushing natin, importante after po tayo mag-brush, at least 3 to 5 minutes. And then, mag-floss po tayo po. And then, after flossing po, importante din po kasi ho na mag-advise po tayo po ng mga mouth rinses. Ano po ho yung mga mouth rinses? Po, pwede hong essential oils, okay, na mouth rinse, hexacidine, chlorhexidine. Depende po ho yun. So, kung baga, ano ho yung available na mouth rinse, bakit po? Kasi ho yung, katulad na sinasabi ko kanina, yung plaque o yung biofilm po kasi po, even if nag-toothbrush na ho tayo po, even if nag-floss po tayo po, babalik ho yan in a few hours. Hindi nyo ba ho napapansin, pag gising nyo sa mga umaga, bakit ganun ho yung aking hininga. Yung breath po natin po. It's because of biofilm. Even if hindi po tayo ho kumakain, magkakaroon at magkakaroon ng plaque dun ho sa bibig po natin po. Kaya po, para lang ho ma-prevent uli yung medyo
pagdami ho uli ng plaque, importante ho na mag-mouth rinse po tayo po ng mga mouthwash po. May purpose po yun, yung brushing, flossing, and rinsing po natin po. Okay? Tulad ng importante po, kasi po pwede dun ho kasi yung mga essential oil mouthwashes po na po pwede din hong gamitin po ng mga ano po natin, ng mga kabataan. Okay? And then, importante din po kasi ho na, like what I've said, yung mga long term po natin ho with regards to oral microbial biofilm, yung plaque po natin po remains to be the cornerstone of preventive care. Kung mapapababa natin yung pagdami uli ng dental plaque po, okay, mas maganda ho yung magiging oral hygiene status po natin po. Okay? And then finally po, yung oral and cardiovascular health should be a multidisciplinary process. Pag tayo tayo tumatanda po, and mas lalong dumadami yung maintenance po natin po eh. Mm-hmm. Lalong dapat po tayo magpapatingin po sa doktor in that. So, well, with that po, it's very important po na maging ano po tayo po, maging aware po tayo po. Okay? Wag lang po tayong pupunta ho sa dentista po na kung meron na ho tayo nararamdaman. Yun ho yung problema ho natin eh. Minsan pag nagpupunta na ho kasi sa dentista, as per my experience, grabe na ho yung sitwasyon eh. Wala na ho kami yung magawa. Okay? So kumbaga ho, nandun pa rin ho ako dun sa kasabihang an ounce of prevention is worth a pound of cure. Amen. Yeah. Yun ho siya. So, kumbaga po, let us be aware na ang oral health po is very important in order for us to improve our systemic health or yung whole body health po natin po. Yun. Okay. Very well said po. Maraming salamat, Dr. Mendel. Ano po? Sa maraming ating, salamat din po. Mga ibinahagi at maraming katanungan ang nasagot ngayon, no? Dahil dito sa napakasimple pero kailangan po talaga nating alagaan araw-araw, bahagi ng ating healthy lifestyle and healthy living. So bago po tayo magtapos, gusto po nating iwanan po itong talatang ito. Sabi po sa mga awit, ano? Psalms 51:10. Create in me a pure heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Yeah. Gaya po ng mga ngipin natin, kailangan natin yan. Ano? Araw-araw, tutuwi na, ano? From time to time, pagkatapos kumain, ay linisin. No? Para magkaroon tayo ng renewed vitality, renewed health. No? Malinis, maayos, at malusog na pangangatawan. So, tayo po tayo matapos, tayo po muli ay manalangin. Binabalik po namin, Panginoon, sa iyo ang papuri at pasasalamat. Salamat po sa panahon na ginugol namin upang malaman namin ang mga mahalagang bagay, paano namin pananatilihing maayos, malusog ang aming oral health tungo sa mas malusog at maayos naming buong katawan. Salamat, Ama, sa binigay ninyong katalinuhan kay Dr. Mendel at tuloy siyang pagpalain sa kanyang ministry. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So, sa ngalan po ng Adventist Med Facebook Live, maraming salamat Dr. Mendel uli. At sana po hindi po ito ang huli sapagkat kayo ay babalik muli para maging guest namin, maging resource person in the future. And hanggang sa susunod po at hanggang bukas, ito po muli ang inyong lingkod, si Wilson Sia, nagsasabing lifestyle is indeed a medicine. Maraming salamat po sa inyong lahat.